Ipapakita ko sa inyo kung paano i-secure ang inyong Google account at kung saan siya makikita. So, bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ko muna and click the notification bell yung maliit na kampana niya sa may bandang kanan para notified ka. Choose mo yung all para notified ka pag mag-update ulit ako ng mga bagong videos na kagaya. It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait. Bring the funk back.